Nahulihan naman ng hindi lisensyadong baril ang isang lalaki sa isinagawang search warrant operation sa Barangay Caral, Dagupan City kahapon, Marso 5 ng taong kasalukuyan. Ayon sa Dagupan City Police Office, isinilbi sa suspect ang search warrant para sa paglabag sa Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Na-recover sa operasyon ang isang kalibre 45 na baril, isang magazine at 3 bala ng kalibre 45 at 5 bala ng kalibre 38. Dinala sa himpilan ng pulisyang suspect at mga nakumpiskang ebidensya para sa dokumentasyon at pagsasampa ng kaukulang kaso. Patuloy naman ang kampanya ng kapulisan laban sa mga ilegal na baril sa lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.